Sa panahong makaluma at hindi pa sibilisado ang halos lahat ng probinsya, halos lahat ng mga kabahayan ay mayroong kulambo na ginagamit tuwing natutulog. Alam niyo ba na doble ang purpose ng kulambo na iyan? Sa hindi pa nauso ang dengue ay malaria lang ang kinakatakutan ng mga tao. At dahil walang gamot sa malaria ng mga panahong iyon, ay natatakot ang mga tao sa mga lamok. Kaya may kulambo. At sa ibang mga baryo naman, hindi iyon para sa mga lamok lang, kundi sa mga tiktik na mababangis na nagiging matulis na tila sinulid ang mga dila na siyang ginagamit ng mga aswang na ito para sumipsip ng dugo sa kanilang gustong mabiktima, lalo na ang mga buntis. Para lang din itong kagat ng lamok, kaya hindi kaagad mararamdaman ng biktima. Mararamdaman na lamang nito na nagiging anemic o puro pasa na ang kanyang katawan. At maging ang galaw ng bata sa loob ng tiyan ay nagiging mahina na. Kagaya na lamang kay Silita, nagtaka ang asawa dahil sa unti-unting pagbagsak ng katawan nito at tila laging may pasa sa tiyan kapag magising ito sa umaga. Nagkakilala nga pala sila noon sa isang lungsod kung saan nagtatrabaho si Pampilo bilang isang gwardya ng isang mall. Galing ito ng isla, samantalang si Silita ay galing ng isang probinsya kung saan ay sagana sa palay. Iyon ang pangunahing produkto ng kanilang lugar. Si Silita ay nagtatrabaho ng isang kahera sa mall na pinagtatrabahoan din ni Pampilo. Nang magsama ang dalawa at nagbunga ang kanilang pag-ibig, ay napagdesisyonan ng dalawa na uuwi na lang ng probinsya. May malapad na sakahan sila Sileta. Ang iba roon ay hindi nagalaw ng kanyang ama dahil hindi na nito maalagaan pa ng husto dahil sa mga alagang kalabaw na mayroon ito. Kaya sa baryong iyon, pagsasaka ang kabuhayan ng mag-asawa. Ang biyanang lalaki ni Pampilo ang nagturo sa kanya ng tamang pagtatanim ng mais at palay na kanilang produkto. Hanggang sa nasanay na ito sa trabahong bukid. May sakit ba sa'yo, Silita? Bakit parang ang tamlay mo na? Nangayayat ka na Nag-aalalang tanong ni Pampilo sa kanyang asawa. Nako, wala ito, Pil. Ganito lang yata siguro kapag buntis, lalo na at pangani itong dinadala ko. Nakangiting wika ni Silita sa asawa. Hindi pa rin kumbinsido ang asawa sa sinabing iyon ni Silita. Siya kasi ang nakakita sa mukha nito at pangangatawan. Kaya ikinonsulta ni Pampilo ang kanyang biyanan. 2 linggo na ring hindi nakadalaw ang ina ni Silita sa kanila dahil abala sa kanilang bukirin. Kaya nang minsang pinuntahan ni Pampilo dahil nag-aalala ito sa asawa, ay kaagad din itong binisita ang anak. Sobrang nag-alala ang ina nang makita si Silita na sobrang payat at putla. Pinakita ni Pampilo sa biyanan ang mga pasa sa tiyan ng asawa. Doon naghinala ang kanyang ina na naaswang si Silita. Kaya inutusan niya ang asawa na bumili ng kulambo. Ayaw pa maniwala ni Pampilo sa sinabi ng biyanan. Ano naman daw ang magagawa ng kulambo kung talagang naaswang nga ang kanyang asawa? Bumili ka na lang, Pilo. Lagi kayong gumamit ng kulambo kapag natutulog sa gabi. Bilin pa ng ina ni Silita. Inilagyan din ito ng buntot pagi ang bintana at pintuan ng bahay. Ayon dito ay takot ang aswang sa mga ito dahil sa makamandag na tinik ng buntot pagi na kapag tatama sa kanilang balat ay hindi nagagaling at hindi na malulunasan kahit pa ng mismong laway nila na siyang pangunahing gamot ng kanilang sugat. Nang araw ding iyon ay kaagad na naglakbay si Pampilo papuntang bayan. Bumili kaagad ito ng kulambo na bili ng kanyang biyanan. At nang gabing ting iyon ay ginamit na mag-asawa
ang nabiling kulambo. Himbing na himbing ang tulog ng dalawa, habang ang isang nilalang sa bubong ay nakaposisyon na namang muli. Mula sa maliit na sewang ng bubong, na ito rin ang may likha ay mabilis na inilabas nito ang kanyang dila. Unti-unti nitong pinatulis hanggang sa halos karayom na lamang ito sa sobrang nipis. Hindi na ito nag-abalang sumilip at hinanap na ng mismong dila nito ang kinaroroonan ng buntis. At hindi nito alam na may nakaharang ng kulambo. Kaya nagtaka ito ng tila may kung anong bagay na humarang sa kanyang dila. Naging malikot ang kanyang dila upang makapasok sa butas ng kulambo. At hindi na niya namalayan na nagkabuhol-buhol at natali na ang kanyang dila sa kulambo. Sa katagalan ay nainis ang tiktik kaya hinila nito pabalik ang kanyang dila. Ngunit may kung anong bagay na sumama at sobrang bigat ng hilain na nito ang kanyang dila. Unti-unti na rin itong sumasakit dahil unti-unting humigpit ang pagkatali ng kanyang dila sa kulambo. Nagising si Pampilo ng tila iniangat ang kulambo pa ibabaw. Mabilis niyang sinindihan ang lampara upang makumpirma at nakita niyang nakaangat na nga ang kulambo. Itinaas niya ang tingin sa tila lubid na nakakabit mula sa bubong. Nilinaw pa niya ang paningin upang makasiguro. May kung anong basang likido rin kasi ang tumutulo sa mismong lubid na kanyang nakita. Nang makumpirma niya na laway iyon, ay nang hinala siyang ito ang sabi ng kanyang biyanan. Aswang nga ang may gawa kung bakit mabilis ang pagbagsak ng katawan ng kanyang asawa. Kinuha kaagad niya ang itak nang maramdaman ng tiktik mula sa bubong na tila gising na ang tao sa loob ng bahay. Ay pumagaspas ito ng sobrang lakas. Ang huni nito ay tila nasasaktan at nahihirapan. Tila natatakot ito at gusto nang lumikas palayo. Ngunit hindi nito magawa dahil nakatali sa kulambo ang kanyang matulis na dila. Hindi rin niya ito maibalik sa normal kaya't nagwala na ito mula sa ibabaw ng bubong. Hindi na nagdalawang isip pa si Pampilo. Natagain ang kanyang nakitang tila lupit. Pumasok na sa kanyang isipan na ito ang dila ng aswang. Ang malimit na gumagawa ng pang-aaswang sa kanyang asawa. Kung bakit ganoon na lamang ito naging mabilis na pumayat at sobrang putla. Matapos ang walang pag-alinlangang pagputol ni Pampilo sa bagay na iyon, ay biglang nagwala ang kung sino mang nilalang na nasa itaas. Doon na pagtanto ni Pampilo na tiktik iyon. Base na rin sa huni nito. Nagising si Silita nang marinig ang mga pagaspas sa kanilang bubungan. At ang huni nito, ang huni ng tiktik na tila ba naiiba na. Malamang dahil naputulan na ito ng dila. "Pel, anong nangyari?" tanong ng asawa nito. "Totoo ang sabi ng iyong ina, Silita. Aswang ang may pakana kung bakit marami kang pasa at sobrang putla," wika ni Pampilo sa asawa. "Paano mo nasabi?" tanong ng ginang. "Iyan ang dila ng aswang. Nagkabuhol-buhol sa kulambo dahil pinilit na makapasok upang makasipsip ng iyong dugo," wika ng asawa nitong si Pampilo. Itinuro pang tila sinulid na kulay pula na tila may bahid ng kaunting dugo. Biglang may kung anong bumagsak sa kanilang bakuran. Natahimik ang mag-asawa. Ilang sandali pa may kung anong nilalang na naman ang nasa kanilang silong. Alam ni Pampilo na iyon pa rin ang tiktik. Galit na galit ito. Siguradong iyon ay sa kadahilanang pinutol ni Pampilo ang kanyang dila. Paikot-ikot ito at parang naghahanap ng butas upang sugurin ang mag-asawang nasa loob ng bahay. Ayaw ni Silita na lumabas si Pampilo. Ang gusto sana nito ay sugurin ang tiktik na nag-aanga sa labas ng kanilang bahay. Ayaw rin ni Pampilo na may stress ang asawa dahil sa kondisyon nito.
Kaya pinabayaan na lamang nila ang nilalang na paikot-ikot sa labas. Hindi rin naman ito magkakapasok dahil matibay ang pagkakagawa ng bahay nila kahit yari lamang iyon sa kawayan. Kinabukasan ay may isang binatilyo ang nakakabit ang liig sa barbwire na nakabakod sa bahay ng kanilang kapitbahay na mga 200 metro ang layo mula sa kanilang bakuran. May mga dugo na lumalabas sa bibig nito at nang kausapin ay ayaw magsalita. Pinakuluan pa iyon ng tubig na may dahon ng bayabas ng kanilang kapitbahay at ginamot. Sa kadahilanang sa loob ng kanilang teritoryo nangyari ang disgrasya. Nagtataka lang ang may-ari ng bahay kung saan ito dumaan at nakakabit iyon doon. May kalaliman pa naman ang sugat nito sa kanyang liig. Nakapagtataka pa dahil sa loob ito nakakabit at hindi sa labas. Tila ba galing ito sa paglipad. Ngunit sa gwapo ng binatilyo, tila hindi rin kahina-hinala na aswang ito. Kaya naisip ng may-ari ng bahay na si Mang Kulito na baka napagtripan lang talaga ito ng mga bandido. Kaya napagkamala na espiya dahil hindi pamilyar ang muka. Saan ka ba umuwi, Totoy? Mga bata talaga ngayon, oh. Reklamo pa ng may-ari ng bahay. Kahit anong itatanong nila rito ay hindi bumubuka ang bibig ng binatilyo. Hanggang sa may himasmasa na ito, tila bumalik na ang lakas. Nakayuko lang ito at nagpapaalam na nauuwi. Ngunit hindi mo na pinayagan ng mag-asawa. Kailangan mo na daw magpahinga at medyo nanghihina pa ito. Pakainin daw muna nila bago payagang umalis at baka mapano sa daan. Nang tanungin muli kung ano ang nangyari ay wala pa rin itong sagot. Kaya minabuti ng mag-asawa na hayaan na lang muna at baka may trauma rin kaya hindi makapagsalita. Dahil daanan nila Pampilo patungong Bukirin ang kapitbahay nilang iyon, nakita niya ang binatilyo at nagtaka siya ng tila baguhan ito at kapag titigan ay umuyoko. Paring Pilo, mag-aararaw ka na naman ba ng iyong sakahan? Tanong ng may-ari ng bahay na si Mang Kulito. Napahinto naman ito sa mismong harapan nito. Oo, paring Lito. Malapit na ang tag-ulan. Makakapagpunla na tayo ng ating pananim. Oo nga pala, kamag-anak niyo bang batang iyan? Bakit punong-puno ng dugo at may benda sa leeg? Hindi mapigilang pang-uusyoso ni Pampilo. Yan nga pare, hindi namin kamag-anak iyan. Nagising na lang kami kaninang umaga na nakakabit na iyan sa barbwire ng aming bakod. Kung tatanungin mo naman ay hindi nagsasalita. Litanya ng kapitbahay. Kumunot ang noo ni Pampilo. Bakit at paanong naabot niya ang ganoong kataas na bakod? Wala rin pwedeng patungan para pumasok kung magnanakaw man ito. At kung balak talaga nitong magnakaw, sa harap na lang sana dumaan dahil ang gate ng mga ito ay yari lamang sa kawayan at napakadaling akyatin. Pwera na lang kung lumipad ito. Biglang nagulat si Pampilo sa huling naisip. Hindi niya sinadyang biglang pumasok sa isipan niya iyon, pero hindi imposible. Pare, baka aswang iyan. Baka iyan ang tiktik na naputulan ko ng dila. Mahinang wika ni Pampilo sa kanyang kapitbahay. Kwento ni Pampilo ang aswang na pabalik-balik sa kanila tuwing gabi. Hindi nila namalaya na unti-unti na pala nitong pinapatay ang asawang si Silita. Kung hindi lang dahil sa kulambo ay hindi pa nahuli ang aswang. At ang putol nitong dila ang magpapatunay at magtuturo kung sino ang aswang. Biglang naintriga si Kulito, kaya nilapitan nito ang nakahiga sa kanilang birha na binatilyo, na itinuturing pa nitong panauhin. Niyaya pa nito si Pampilo na sumunod sa kanya, kaya bumaba na rin ito sa kanyang alagang kalabaw. Sinundan niya ang kapitbahay na si Kulito.
Pagpasok nito ng bahay ay walang atubiling tinanong nito sa binatilyo ang isang bagay. Bakit hindi ka nagsasalita? Putol bang dila mo? Ano yung mga dugo na nasa bibig mo? Sunod-sunod ng tanong ni Mang Kulito. Halata ang pagkagulat ng binatilyo. Nagpapalipat-lipat ang mata nito sa dalawa. At ang sumunod na pangyayari ang hindi nila inasahan. Bigla itong umupo at buong lakas na itinalon ang hagdanan pababa. Kita pa nilang pagbuka ng bibig nito at ang putol na dila na halatang sariwa pa ang sugat. Napamulagat ang mga mata ni Pampilo sa gulat. Parang wala itong mga buto nang tumalon sa lupa at tumakbo palayo ng bahay. Sa sobrang bilis nito ay hindi na sumagi sa kanilang isipan na habulin pa ito. Mabilis rin itong nawala nang tumalon sa medyo may kahabaan ng mga damo, kagaya ng mga kugon at hagunoy na nasa labas ng bakuran ni Kulito. Nakita mo ba yung bunganga niya? Wala siyang dila. Gulat na tanong ni Pampilo sa may-ari ng bahay na iyon. Oo nga, sariwa pa. At halatang bago lamang ang sugat na iyon. Wika ni Mang Kulito na tila nagulat pa rin sa nangyari. Totoo nga ang hinala ko, iyon ang aswang. Sayang. Sambit ni Pampilo. Hindi man lang nila nahabol. Sa gulat nila dahil sa sobrang bilis nitong gumalaw, ay pareho silang napadulala. Naging bali-balita sa kanilang lugar ang binatilyong sumabit sa bakod ng barbwire. Naging alisto ang mga tao sa lugar na iyon. Nabalitaan nilang taga kabilang baryo lang ang binatilyo. Apo rin ng isang bantog na aswang ng lugar. Balita sa kanilang baryo na halos kalahati ng mga nakatirang pamilya sa baryong iyon ay pamilya ng nasabing bantog na aswang. Kaya hindi na nakapagtataka kung ganoon rin ang binatilyong kamuntik ng mabiktima at makitil ang buhay ng buntis na si Silita, kasama ang sanggol na nasa sinapupunan nito. Nang mabalitaan ng mga magulang ng binatilyo ang kumakalat na bali-balita, ay mabilis na pinasibat ang kanilang anak ayon sa mga tsismis. Sa Maynila nila ito pinatira. Natigil ito sa pag-aaral. Samantalang si Silita ay unti-unting bumalik ang malusog na pangangatawan hanggang sa tuluyan niyang isinilang ang kanilang anak. Lumaki ito at pagkalipas lamang ng 5 taon, biglang nabalitaan nila na bumalik na ang dating binatilyo. Isa na itong ganap na binata. Iyon nga lang ay tuluyan ng naging pipi. Hindi ito makapagsalita, pero balita sa kanilang baryo na sobrang bangis na nitong aswang. Nang malaman iyon ni Pampilo ay kaagad na naalarma ito. Alam niyang babalikan siya nito anumang oras o sa anumang pagkakataon ng aswang dahil sa ginawa niyang pagputol ng dila nito. Kaagad na pinag-usapan ng mag-asawa ang kanilang kaligtasan sa kamay ng mga aswang. Napagdesisyonan nilang sa isla kung saan ay dating nakatira si Pampilo, doon na sila manirahan. Naroon naman ang ibang kapatid at magulang nito, kaya hindi sila doon mahirapang mag-umpisang muli. Kahit paano ay alam na ni Pampilo ang pangingisda. Noong kabataan nito ay naging kasama siya ng kanyang ama sa laot na ngayon may katandaan na. Doon naging kampanting muli si Pampilo. Hindi na siya nag-aalala at nag-iisip pa na may isang aswang na binatilyo na minsay na putulan niya ng dila. Hindi naman siya natatakot para sa kanyang sarili. Lagi siyang handa para labanan ito. Ang iniisip niya ay ang kanyang mag-ina. Hindi na mga ito kakayanin ang lakas ng isang aswang. Lalo na ang 5 taon niyang anak na kamuntikan ng mabiktima ng aswang na iyon. Binata na ang aswang kaya siguradong triple na ang lakas nito kaysa sa ordinaryong tao. Sa isla, tahimik na nanirahan ang pamilya.
Pangingisda ang pangkabuhayan gaya ng mga karamihang nakatira roon. Halos pamilya lang lahat ni Pampilo ang nakapaligid sa kanila. Kaya komportable siyang iwanan ng mag-ina. Kahit pa nasa kalagitnaan siya ng gabi at pumapalaot. Hindi kailanman nawawala ang itak na nakakabit sa kanyang gilid. Panlaban iyon sa masasamang hininga na hindi maiiwasan na aatake sa gabi. At hanggang dito lang po ang aking kwento, mga kaswang. At bago ko tapusin ang kwentong ito, ako nga pala si Lucy, ang anak ni Papa Pilo at Mama Lita. Maraming salamat po sa pakikinig. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan palagi. Yun lang po.